Hello Mareng! Welcome back to Mareng Jen's tutorial! Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ang birthday sa ating Facebook account. Okay, una ay punta muna tayo sa ating Facebook. Ayan, then pindutin natin ang Facebook. At pagkatapos ay pindutin natin itong profile picture. At pindutin ang about. Dito sa baba, makikita natin ang see all about. So, pindutin din natin ang see all about. Ayan. Then, dito sa basic info, pindutin natin yung edit. And then, dito sa birthday, pindutin natin itong edit in accounts center. Ayan. Then, ayan na. Birthday, halimbawa itong birthday na nakalagay dito is December 16, 1993. Okay, so for example, palitan natin ng January. January 17, 1994. Okay, for example yan. Then, pindutin lamang ang set. Ayan. January 17, 1994. So, ayan yung pinalit natin. Kasi kanina December 16, di ba? Ang ipapalit natin ay January 17, 1994. Okay? Then, pindutin natin ang save. And then, confirm changes to your birthday. Your birthday will be set to January 17, 1994. Then, pindutin natin itong confirm. Ayan. So, back tayo, check natin. Diba? December 16, 1994 yun kanina. Ay, December 16, 1993. Sorry. Balik tayo. Ayan. So, ang nakalagay na dito is January 17, 1994. Ayan na. Okay na siya. Napalitan na ang ating birthday. Ganun lang ka, dali. Sana ay may natutunan naman kayo for today's video. At kung may natutunan nga kayo, please don't forget to like and subscribe. Pakihit na din ang notification bell para magiging updated kayo sa aking i-upload ng mga bagong videos.